Kuyan, makas ng tail lang may baka. Naggalas lagi pa lang mo kasi ito langon. Gimas laki dito turugan nan aya. Sumabog di mo kanan. Aldawan, hindi ka pala bumangon. Pinagin na guni bakit? Ata, kape ka nga kape. Nervyoso ka launa yon. Takablat kaldero, madanagang kan. Ako nga ikamot ka ng bakit? Minsan lang maturog ti makaduming ti tao ka. Agkaro ka gididitan, tada papanam. Papanaman bakit? Kaililag ko pa ilang. Tumawag na antek, baka kayat mo ka nung ag-sideline kinyada. Sino antin bakit? Nanti ka kuldeng. Ano? Kuldeng? Pinapalay na rami ka kaldeng ka na may nga dengkong bakit? Bukis ti sabang kung tarang ka dita. Ingkan, tada ti pagdagdag alawang sa ti balay. Di nga banda di bakit? Saka na magbradjay. Agbantay ka naglinis ka la di resort da. Tukayat ko bakit? Adin no bang araw sa tajay? Burakay, Kalawan, Nebisia, Kapangga, Tarak, Bulacan, Taguna, Batangas, Nebisia, Libabis kaya, Sabela, Tagupan, Tugigaraw. Oh, di na ba? Bukis ti sabang, nagadimbaga mo ang pitong mama. Diyan la kalibungan, papan masalasa. Yan, nagado yung bagak. Karuba lang magamit barangay tayo. Wan, di malablabsan tayo, papan masalasa. Kakaano ang karot mapambakit? Tatan, tagbantay ka kano. Kung manumot nga rin sahod ko dyan bakit? 250 with 2x2. Ay na bakit? Uri duwa ko sa latan, basta datubay ko na. Sige, ditakan. Ish, kiri, kiri. Hoy lakay, suka kamot ah! Madim bakit? Agsumimi ka tulad na madyayan. Uri agburli sa ano kan, tadamon lang may suot ko. Oh, kisti sabana nga taon, basta dito arak na partak. Nay, sila ka mamukha nga tao ah. Tarake. Tarake di buk na. Di malapaw. Ang nakakawin ni Andres. Ito naman. Ayun oh. Nandiyan na ba si Andres Ante? Ah, sige po, salamat. Nice. Andres! Andres! Andres Disaya! Oh, Andres Disaya! Oh, apay na natin ka. Laki nga ba? Arta ni Andres? Awon dito, yung dati napanan na. Apay, napanan na. Napanagubra. Apay, nagubrahan na tigre. Di resort, kwada antek. Dino nga banda di tigre. Di kalibungan, papan masalasa. Ay, amo ka jay. Ano ti trabaho na ni Andres si Jay tigre? Tagabantay, kang tagalinis. Pau, nagswerte ni Andres ay nabagpaiso na da trabaho na. Sana all. Awon ti damagamon, nawanon. Baling ka umalis ito yun. Dapay ko mati damagay. Ano manon? Ano ti si Denyo? Awan ti si Damme. Para agdamag lang no ano ti masidada, makaungit pa. Goodbye.
Pangkuman na pananading aluko. A whole new world, a new fantastic point of view. Nice. No one can tell us no. 'Cause there we go. No, you say it all, only you. Pog, may ito yung resortin. May view na ah. Wow. Ni, arte ba yung tricycle ni Loco? Pang perde la view ato ito eh. Every single day, iba agataki. Nga yun. Punayin. Nagpintas mitin. Naglinis pa. Yeah, boy. Chamba ni Andres nga ng ubrat to ya. Nais kong mabuhay sa habang panahon. Punayin Andres, nagmamito-bramito yan. Lilipas kay kapiling ko habang may buhay sa'yo ibibigay. Andres, nagkarting ka man ta. Apa ya? Pengarap ka? Nakakam dito. Sika ah, dagayam ti trabaho mo, di nakpay binagaan. Pagabagaan ka, pasawa kaya. You're nothing but trying hard. Copycat. Kopikat nga, bagbagam. Apa naman tirantam dito yan? Kahit ko lang met nga makita ito pag-ubraman, Andres. O tata, nakita mo. Pagawin daw. Nyalakit din ni Andresin. Damdama ah. Ayun na. Awan tumabulak, narotoy ka. Andres, ipasyara naman dito, ita makita kung kasano kapintas na ati resort. Ang pay. Dabala mo gatang baak. Ano kung matipaggatang ko, Andres? Kahit ko lang makita ano, kasano kapintas, tunig na. Sula ka lang, inosintay. Sige, ito, libot ka. Libot? No? Libutin na, Andres? Kisti sa bam. Libot ko na. Ipasyar ka tuunag, ta makita mo kasano kapintas sa ato yung resort. Bisaya atim nga na, Andres. Adula aming ngambong. Takit din. Sige, hintahan. May ito yun, Andres. Casa Adelaida. Ay, ito siguro may bagay ah. Ano, may dito ya. Ata, antina ni bagat ko, nadilayda. Ah. Uy, Andres, nagmayat si ka dito yun yun. Mabali mo mulay pasyar ni Bailam dito. Iwi na ya. Glaying ka talaga, Andres. Mabali nyo pa ino ka masolo ati swimming pool ba? Aji, duwa kami lang kaya. Tapos, agtupis iso na. Nagana, senyor. Kasi sa bam, nagadong mapanuno mo, adi pay. Oh no! Nalpas kayo nag-swimming ay, tapos malaming kayo, at napapanan nyo, nagpaputot kayo. Adin no banda dyan, Andres. Adi na eh, pwede makikita. Oh. Iwi na yan, Andres. Nagadupay nga arak na nyo. Magkakaimas. Tatay tupes, tatay imas. Di ba sa tabi nagpampanuno mo? Sorry, mita, Andres. Adaji ang kanya ti swimming pool. Awan, kalalis na, apa ya? Sakto ang orot, Andres. Mabalin nga tumapaw. Tumapog may bagbagam. Ag-swimming ta, Andres. Habang awan pa yaji king kanya. Ay na, damdaman taon. Agtugaw ta pero ginay, kan. Ay, amitin.
Ukis sabam. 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 Ukis ti sabam, nagsakit. Nakagargaraw ang tunga maturog. Huh? Ukis ti sabam. Rabi mo gaya mo. Nay, naimasan tamit maturog ito yun, Andres. Awang manay. Mas pakap man kinibakit kang. Diyak pa yung marot na kadigaws. Yan lagi din, Andres, nga problemahin na yan. Kailangan serbihin natin swimming pool. Kaya narot kaya mau. Pag di ko sa tata. Yan lagi din. Kiway na bang awang pwede main kanya. Sa bagay. Sige, nagaritay. Operation Boneless! Kantanin mo ito habang awan niyo may bakit. Magmayat ate danong Andres, sabi daw. Mayat nga pagpasyaran dito. No. Una ba? Napero na yan. Mami nga kapag yan. Awisang ito yan. Ay na, ore madimi bag Andres, papang kami talaga dito. Yun. Tandaan mo na ko tipo sintaw. Pagit mo da. At ati paglangan, basta pagkapiraan. Suka yan. Paglaan mo kasi ng tail na may baka. Nagkalas lagi pala mo yung mga kasete. Langon. Inulan tama pa niya, ingay tugaw. Yun. Ano? Nagbintas dito ya ba? Awisin ka doon yung bultom. Tapos sinarip na rin.